Anong gagawin? Yung mga pagkain namin, no? Wow. Ano ba yan? Hindi ko po alam eh. Ha, Dilan. Mumukbang siya, Mami. Ame! Ame! So, bago po ang lahat, siyempre, bago tayo kumain, kailangan natin muna mag-pray. Pray. Game. Pastor, maraming salamat Panginoon sa pagkain Lord na nasa aming harapan. Ang mga Panginoon Diyos nito, bago namin tanggapin at maging kalakasan nila ng loob ng pangatawan Panginoon sa aming langit sa pangalan ni Jesus. Amen! Amen. Okay, larga na. Ay, namin. Di ba, ito yung gusto mo. Egg. Tahong. Ha! Ayaw! Kanin break. Okay lang ikaw dyan break. Uy, kumain kang kanin. Sarap. Magandang dilag, puso ko yung Tingnan nyo itong ano, Uy, stop! itong tahong. Yung iba hindi nila tinatanggal to eh. Subo lang sila ng subo. So, tingnan nyo, yan yung ano, yung pag kumakapit sila. Yan. Yun yung lumot. Tanggalin nyo yan pag kakainin nyo. Dito nyo nahawakan pag sinubo nyo. Para pag sinubo nyo, tanggal na. Diba? Talaga, mahirap-hirap tong ano eh. Tanggalin eh. Kakainin. Kaya pinakamama mo na lang. Ame! Oh, bakit dyan? Sit down. Ako nag-dress. Ay, Hindi ba ikaw? Nasaan yung itlog mo? Abos! Itlog mo daw anak, nasa na? Abos! Nakakabit. Lalaki, hirap kumanap. First time kumain ng talaba. First time po kasi niya kumain ito. Talaba. First mukbang. Maitlog pa. Dugo ko. Yung anak mo ang sarap-sarap ng nakahain, pero ang pipiliin itlog pa rin. Diba? Ang galing. Daddy, wag kang Daddy! Mm. Daddy, wag kang maghihingi. Wag kang makihingi doon sa labas ha. Sama yun. Okay po. Wag kang makihingi. Labas sa mami ha. Sama. May kwento ka ba na? Ayan naman, upusin ko po muna to. Down. Lagay tayo ng
butter sa kanin. Konti. Talaba. Sarap. Break lang. Ang galing. Dalawa lang sila. So dito naman ako. Dito naman yun. Medikit. Kain lang. Kain lang. Uy, bilan. Ayaw mo na. Ay, nagpapala. Maasim kilay. Gusto ko. Ginagawa mo. Sarap ng talaba. Para hindi mo siya nakakain. Oo, kasi talaba, nakaka-high blood tong mga to. Yung suka, pampalow blood naman. Hindi ako. Kaya, it's a tie. Bilan na. First ever. Ay. Mami, pahingin juice, please. Ay, painom juice, please. Mami. Sit down ka nga. Kailangan matulis kasi ba? Yung iba kasi nakakalose pa. Yung mga talaba. Ayaw nilang bumuka. So, kailangan natin ng matulis sa kilo ang bukas. Bakit? It was at this moment that he knew. He fucked up. Ito ay hindi pwede sa mga bata. Pawang mga profesional lamang ang pwedeng gumamit nito. Tuwan siya, batong, ano, tahong, batong tahong. Ano tawag dito? Kwentuhan mo na lang kami. Ano? Kwento ka na lang kung ayaw mo ka. Kwentuhan mo. Sige, may kwento ka ba? Ano yung kwento? Si Ellen. Sino ba si Ellen? Malaking malaki yung may ngipin dito. Ano nga yun? Ano ba si Ellen? Titan. Titan? Malaki yun. Pampalaki? Kapag nakita-kita mo, nasa katabi mo na, Ganon? nakakatawa yun. Eren Adarna? Hindi. Ayan lang. Tapos, yung ulo niya, inaipit, gumalto. Oh! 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 Ang sakit ng ulo ko. Bakit kaya? Pagkatingin ni Ellen, ganito. Ay, naipit pala ang ulo ko. Ah, tulong! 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 Mama! Mama! Tapos, Oh, sabi ko na sino nakakatawa. Talaba o nakabuka na. 何?お前はもう死んでいる。 Kaya
Kainin mo na. Ganito. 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 Masarap pa iba. Break time lang daw. At umiyak yung isa. 1 hour later. Ano, ito ka rin. Ay, nakain niya. Tuloy sila dito. Sita, kain ka. Sita. Yay! Ayun po ito. Ay, baby ah. Kain, ikaw kain. Isus na ito. Yay! Ano kakain mo? Ay, alin? Turo mo din kakain mo. Ay, iyon. Alin dyan? Alin kakain mo? Alin? Look. Ayan. Gustong-gusto mo kumain. Pero, ano, ito yung isang anak. Kahit ko doon. Hi! Hello po! Hello po! Hello ka din. Hello! Hello! Ako din eh. Gusto ko ng talaba. Kayo ba? Gusto niyo ng talaba? Oh, hell no! Tuwang-tuwa siya dito sa mga color ng damit niya. O, tingnan niyo yung anak kong panganay, o, nagbihis na. Pakita mo direct yung damit mo. Tayo ka dito. Hindi ako eh. Sit down. Parang basta sila. Hi! Kain po. Huwag ka magkinyo na upo, pre. Umayos ka na upo. Hindi ka makikita niya na. Hindi mo ko kita. Ah! Diba? Wala kaming gana. Baka kung may gusto mag-sponsor dyan. Para sa next month. Ang baby ni mami. Mabilis na ubos yung talaba kaysa dito sa pipi ni mama. Sarap pala siya sa suka. Ginagawa mo? Sa sausa. Ay, gusto ko kanin. Dito ka. Malinamnam kasi fresh from dagat. Kapag kahahangin lang. Kaya manamis-namis. Okay.
Tingnan nyo guys. Basta. Habang kumakain kami yung isa. Ilan? Hello! Ay maging Ano gusto mo paglaki mo? Naging Spider-Man. Nge! BTS. Ay, so. BTS. Paano yung sa'yo ng BTS? Ano ba yung kanta ng BTS? Sige nga, Neng. Hindi ko alam. Oo. 4 years old pa lang po siya, pero pag kinausap niya, Parang mas matanda pa sa inyo. ay, ilang taon ka na lang? Ano pangalan ng mami mo? Daddy mo, ano pangalan? Kapatid mo? Ilan pangit. Mas pangit ka. Ami, kasi pag Ami, papaluin mo ako. Alay ko, panalo eh. Ako ni Mami. Panalo ako ni Mami. Nag-artista po ata itong mami. Okay, daddy na nga lang sa akin. Jack lang. Gusto nila pag nalaglag mo. Ano minutes na po? Okay, Ito na siya. Ay, kadali. Hi! Hi! Ang pangalan po nito ay Dylan. Pangalan ko naman po ay Grace. Siya po ay 10 months old. Sinasawsaw pala sa suka yan, talaba. Pasok ko doon. Bakit nung unang kumain ako ng talaba hindi ko Sa sinaw? ano ni Mama, yun ang pinapakuha ko sa'yo. Yung... Mami, Mami, yun ang pinapakuha ko yung baso. Binigay sa akin ni Mama. Kasi mo lang nakangiti pa. Ikaw daw. Oh. Sarap daw. Wala mo si Dylan na kumain. Sige na. Ay, kaya yung kumain, ibig sabihin nahihiya ako. Kanina ka nahihiya. Dun sa camera. Gusto ko nila? Hi ka sa kanila. Hi. I'm Chucky! Hi! I'm Chucky! Sige na, magdaway ka na. Kamayin mo na, anak. Sige, kamayin mo na. Pati yung kanin. Sige. Hindi ako marunong. Hindi ako marunong. Dati hindi naman po ako marunong. Hindi po ako marunong. Sa taas. Tingnan mo mga laro. May, nandun. Wala nga. Sa'yo mo.
Mabigat. Patingin daw. Ginagawa mo. Hindi kasi kaya ng ngipin mo. Dre, kunin mo na laglag. Wala na muna, ngangatin yung mukha. Drake na laglag. Ay, naku. Allergic dito. Yan na lang siya. Tira siyang konti. Okay, tapos na tayo. Ito pa siya. Saan ba yung ano? Ayan po. Oh my goodness. Ayan po. Yung mga shell mo pinagbalatan na. Ayan na. Ito pa siya. Di ba? Bus. Ayan lang. Wait lang tayo ng konti guys. So, ayan. Para mamayang gabi. Mayroon tayong ulam. So, ayan. Welcome. Hope you guys na nagustuhan nyo itong vlog namin na to. So, see you soon na lang sa mga susunod namin mga vlog. So, yan lang. Please like, comment, share, subscribe na lang po sa aming YouTube channel. Maraming salamat po.